Hello guys, good afternoon. So, itong video na to idadagdag ko dun sa pinakaunang video ko. Kasi, ang dami ko nakikita ngayon about sa mga benefits dun sa SSS. And, gusto ko lang i-share sa inyo kasi nung nawalan si Papa ng trabaho, merong mga benefits sa SSS na hindi natin alam. And baka sakaling makatulong din sa inyo. Kasi alam ko ang daming mga ngayon dahil sa crisis, maraming nawalan ng trabaho, na layoff, ganyan. So, paano ka ba makakakuha ng benefit dun sa SSS natin kung ikaw ay SSS member, diba? So now, si Papa nung last na walan si Papa ng trabaho kasi nga nung nag-resign siya. So, nung nag-resign siya, so, syempre, ito ay applicable lang doon guys sa applicable to sa mga taong hindi pa nakahanap ng trabaho. Kasi pag nag-resign ka tapos nag-apply ka, may trabaho ka naman kaagad. So, hindi to applicable sa iyo. Ito ay applicable doon sa mga employee na hindi pa makakapaghanap ng trabaho kaagad, like mga 1 month or 2 months hindi ka makakapaghanap ng trabaho. Yun, applicable ito. Kasi parang ito ay parang sa kay President Duterte, ito yung programa niya sa mga, ito yung tulong niya doon sa mga unemployment. Ang tawag dito is unemployed benefits. Wait, check ko ulit. Unemployment benefit. So, paano nga ba ito? Pag ikaw ay natanggal na sa trabaho or ikaw ay yung wala na talagang trabaho dun sa kumpanyang pinagtatrabahuan mo, ang kailangan mo lang kunin dun sa kanila is yung certification na hindi ka nakabahagi dun sa kanilang kumpanya. May tawag dun eh. Ang kukunin mo dun is notice of termination. Yun yung kukunin mo sa company mo. Yun yung hihingiin mo. Yun yung kailangan mo sa pag ikaw ay nawala ng trabaho. So, notice of termination. So, ibig sabihin nun, wala ka ng trabaho, wala ka ng doon sa kumpanya na yon. Tapos, ang gagawin nyo guys is pumunta kayo doon sa, yung papel ha, kailangan, at saka i-check ko talaga may pirma doon sa pinakababa. Tapos, pumunta kayo sa DOLE. Pagkatapos yung sa DOLE is, merong parang assessment lang yung gagawin sa inyo doon. Dito ka sa doon. Pero kailangan mo i-photocopy mo yung, ito i-photocopy pa? Certificate of Employment. Tapos yung ID hindi na. Certificate of Employment kunin mo sa DOLE. So ayun nga, kailangan mo i-photocopy. Back to back ang ID pa, no? Isa lang ka photocopy back to back sa ID. Yun yung photocopy ng inyong ID na yung valid ID talaga guys, back to back. Yun yung dadalhin mo dun sa DOLE. Ang hihingin mo sa DOLE is yung certificate of unemployment. So i-access ka nila dun, actually mabilis lang. Then after mo dun pumunta dun sa DOLE, actually magagawa mo siya basta meron ka lang certification from your previous company. Diretso na yan. Pwedeng minsan tatawagan ka nila kinabukasan, pero minsan naman diretso na. After mo pumunta sa DOLE, pag nabigyan ka na nila ng certificate of unemployment, kaya pupunta ka na sa SSS, which is doon mo makukuha yung benefit mo. And then sa SSS, I think kasi ang inuhulog nila yung pera sa Union Bank, kasi meron kami Union Bank. Kung wala kang Union Bank, bibigyan ka ng SSS ng account na sa Union Bank para doon nila ihuhulog yung pera. Tapos yung benefit mo doon is actually depende yun sa remittance mo. So, pinaka mababa siguro I think nasa mga 6,500 or 5,000, 6,500. Pero merong iba na nakakatanggap ng 10 to 15,000. Iba-iba depende doon sa sa remittance mo sa SSS. So, malaking tulong na yan kapag ikaw ay nawalan na ng trabaho. Malaking tulong yan. Kasi kami din, nung nawalan si Papa ng trabaho, malaking tulong siya sa amin. At makukuha mo yung money at least mga 15 days. Diba? Mabilis lang siya talaga. Tapos, I don't think ngayon na dahil sa crisis, baka mas maaga pa makukuha yung mga remittance na yan. I mean, ng mga benefits na yan. Kasi diba,
talagang prioridad nila kayo matulungan yung mga unemployed na mga tao. Kasi alam ko talaga marami talagang nawalan ng trabaho ngayon. Dahil sa crisis, kasi syempre maiintindihan mo rin yung mga companies na hindi na rin tumatakbo yung kanilang, ang lakas naman ng electric. Sana naintindihan yung sinabi ko kanina. Katagaan ka, ma? Ayaw. Merong mga merong mga companies na talagang nahihirapan na sila. Kasi nga, syempre ngayon, close yung mga diba? Tapos wala ng turismo, ganyan. So, ayun, maiintindihan mo rin yung mga nagnenegosyo na halangan lang mag-lay off ng tao. Kasi lahat naman tayo apektado eh. So, sana ay makatulong yan sa inyo. Kasi, i-claim nyo na kaagad. Actually, meron sa online, pero hindi ko lang kasi sigurado. Hindi ko alam masyado yung sa online. Pero, kung meron kang SSS na ID, yung UMID to pa, no? UMID ID. Ayun, pwede kang mag-register online sa SSS para ma-check mo kung ano yung mga kailangan mong gawin kasi may nakalagay doon eh. Sa sss.gov.ph. Ayun, makikita mo yun doon. Magla-login ka lang doon, mag-register ka. So, kasi ngayon medyo close pa yung SSS eh. Pero sabi nila pwede daw sa online. Pero hindi pa namin na-try kasi kanong kami, talagang doon kami sa mga talaga nakapag-claim. So, ayun. Sana makatulong yan sa inyo, guys. Naisipan ko lang i-share yan sa inyo para at least talagang makapag-claim kayo din, diba? Kasi maganda din yung meron kayong makuha na pera ngayon na ganitong crisis, diba? At least meron kayong na benefits. Kasi pera din naman natin yan eh sa sa SSS. At karapatan natin yan na malaman na meron tayong mga ganyang benefits dun sa ating sa ating SSS. Diba? So, ayun. So, yun lang guys. Salamat sa panonood and please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo and nagkakape muna kami sa labas. So, ayun. Bye! Hello guys! Good evening! So, actually gabi na and ang aming ulam today is ayan, hi pa. Tapos nasira pa yung aming yung dispenser namin sa aming mineral water. Kaya yun yung pinaproblema namin. Tingnan yung may ako dito. Yun yung inaano namin. Nasira siya kanina. Ako pa yung nakasira talaga. So yung aming mineral water, ayun. Inaano lang ni Papa. Talagang siya na lang yung naglalagay dun sa jar. Kasi ayun, nasira na nga. And yung ulam natin today is beef loaf. Tapos yung lomi kanina na sobra. Yun yung ating kakainin. Pero nakapagbigay kami dun sa kabilang bahay. Nagbigay kami. Kasi marami yung ginawa natin kanina, di ba? So, ayun. Kain tayo, guys. Tapos, dahil yun nga, Sunday today, ang ginagawa namin kasi nag-soft drinks kami kanina. So, ginagawa namin talaga, pag nagtitipid talaga tayo sa soft drinks. Kasi, ang soft drinks namin, pag kumakain kami, huwag niyong ilagay yung soft drinks sa mesa na nakaganyan lang. Kasi talagang kukulangin yan and mapaparami yung inom nyo. Para matipid, ang ginagawa namin is, ayan yung mga baso namin, maliliit yung baso namin. Yung dalawang blue amin ni Papa, kakagrade yung red. Kung nilalagyan namin ng ice yan, para medyo marami, tapos, saka kami naglalagay ng isang baso kami, para kontrolado din. Tapos, ayun, kanina yan eh. Kanina yan na... Spider-Man. I love Spider-Man. Kasi kanina yung Coke, kaninang lunch. So ngayon, iniinom namin yung gabi. Tag-iisang baso lang kami. Kaya, ayun, naka-save lang din. Kasi minsan masarap din talaga mag-soft drinks. Eh, hindi, mahirap pag talagang sobrang kontrolado. So, ayun, yun yung, kasi alam ko hindi lang naman, alam ko madaming taong addict talaga sa soft drinks. Pero isa yan sa mga niriinan ko. Kasi pag yung nasa isang baso lang talaga yung soft drinks, parang naiisip ng, parang natitrick yung utak mo na yun lang yung iinumin mo. Compared sa talagang yung bottle talagang unlimited din sa parang iniisip mo, parang nagiging tubig mo yung soft drinks. Kaya mas mabuti yung ganyan. Kasi talaga, nakokontrol namin siya. So, ayun.
Inaantay lang namin yung rice kasi hindi pa na na luto. Pero ayan, kain na tayo, guys. Ayan. Muna mo ka. Mukha niyo mo. Nadi ko gusto ana oy. So, ayan guys, merong ice every baso. Papa, ay ko Meron tagi tayong- anak pa ha. Ketchup. Kana Tapos, ito yung lomi natin na kakainin. kana ra pero. Suman na si Bumi, magaling sa ngayon. Ana, share rata. One for you, and one for me, and one for you, and one for mama. Kana man. One for you, Kalabi sa iya. Uy, one for him, and one for you, and one for me. Ha? Ihurot jud ba? ayan, kain tayo guys. Puro tayo kain today. Butas ko lang natin. Yum. Sige, ladra pa. Hinina, nagkaon. Hindi ko muna kita pingis.